Ano? Excuse ka na. Kaya ko man makakita na. May sura dito. Ako na di. Huwag ka ng ano. Kaya na eh. Nakalasang kita. Tara, ada security. Karumok na yun ni Pastor ko na, no? Pastor Nick. Hila na ulit. So, pipila na kami guys. Ay, masarap yan, diba? Init pa sila. Excited na kami guys. First time. First time. Muna kami guys. Everyone, this is from the flight deck. This is Captain 6580, bound for MACTAN CEBU. Our flight time is approximately saying an altitude of 14,000 Medyo feet. maulan guys. Weather Ang route is biyahe forecasted to be namin. fair. Weather destination will update you once we're ready prior to our descent. To say, wish you a safe and pleasant journey with us. Thank you for flying SEBGO. Again, in behalf of the team, good evening everyone. At guys, dito na ako sa loob ng airplane. At sobrang excited na ako kung paano lumipad ang airplane sa taas. Kung kakabahan ba ako o hindi. So guys, excited na talaga ako. First time ko kung sumakay ng airplane. Hindi nyo magagampanan ang mga panuntunan ng exit row, ipagbigay alam sa inyong cabin crew sa mga sandaling ito. Ladies and gentlemen, due to aircraft's weight and balance limitation, please remain on your assigned seat.
Cebu, a part of your important moments. It was really a pleasure having you all on board, and we do hope to fly you to more fun in the future. Once again, thank you everyone for flying Cebu. Thank you. Thank you, Dee. You may dispose this in the bin that will be provided near the exit. So, thank you Lord. Nakabot kami ng MACTAN. Yan ang maliwalas. Cabin crew passenger door, service door may be open, ladies and gentlemen. Welcome to MACTAN CEBU. Thank you. Thank you din po. Ang mga airplane lalaki guys. So, wow. Ano ito? Tukdaway laluat kita dito. Kung tinakas kitang puroko. Tinakas kitang puroko dito. Ito tukdaway laluat kita. Gagatchit. At nagyap kami Hong Kong. Oo. Oo. Oh, sige, sige. Ito may Hong Kong. So, yan guys. Ito na kami sa sakayan. So, ngayon guys, sakay kami ng taxi. Kami itong taxi. Ay, kita ko din. Kontak na siya mo. Siyempre, may nulit eh. Parang ginagawa niya. Wait, iya. Ayan guys. Oh. Adi na kamit amon kuan. Amon balay. Goal na. Pero di rin ito kay sa mga tao ng gamit. Siya. Pero makakagit may kalagarin. Uy, ako may daman. Ito guys. Ito na amon higdaan. Ayan. Sa atong vlog. Adila kami didila kami haubos kay bahin kay magkahudlog. Dito lahira kay direra magluya cha. Hi. Magpuluan ko na sila. Buwan na kayo sa bako. Guys, Tapos makaon na kita. Ayan. pagod.